Mabuhay kapamilya! Narito ang mga balita mula po sa iba't ibang bahagi ng mundo. Tuloy-tuloy ang pagdagsa sa Canada ng mga international student kahit pa noong kasagsagan ng pandemya. Pero nagbabala ang isang Filipino-Canadian immigration specialist sa mga interesadong Pinoy laban sa paggamit ng ganitong paraan para makarating lamang sa Canada. Magpapatrol, Rowena Papasit! Tumaas ng 135% ang bilang ng mga international students sa Canada mula 2010 hanggang 2020. Sa pagtatapos ng 2021, inireport ng Canadian Bureau for International Education na meron ng mahigit na 620,000 mga international students sa lahat ng antas ng pag-aaral sa bansa. Isa sa mga estudyanteng ito ang dating news producer na si Sheila Jamse. Anya, tsansa ang pagpunta sa Canada para magsimula ulit sa kanyang buhay at propesyon. Inabot daw siya at ang kanyang partner ng 1 taon para kumpletohin ang lahat ng mga requirements mula sa paghahanap ng tamang eskwela, pagkaka-admit dito at pagbabayad ng tuition hanggang sa pagkukolekta ng kanilang mga bank statement, police certificate at iba pang dokumento. Makaraan ng 2 buwan na aprubahan agad siyang makapag-aral sa Canada. Marami pong nasisilip dun sa proof of funds eh. At least, dapat more than enough yung mapoprovide po ninyo or at least makapag-declare kayo ng sponsor if talagang financially medyo hindi kakayanin. Ayon kay Jamse, bukod sa tuition, kailangang maipakita ng isang aplikante na meron siyang $10,000 para sa kanyang 1 taong living expenses. Para naman sa kanyang partner na nabigyan ng open work permit, kailangan din niyang magpakita ng dagdag na $4,000. Yung $10,000 for a student for a year, hindi po siya talaga sapat na considering parental, tapos food, and also your transportation. Safe po kami, mga 3 million po yung pinresent namin. Pero giit ng immigration consultant na si Darla Tomeldan, dapat ay huling baraha lang ang pagiging international student para makarating sa Canada. Ipinaliwanag niya na may iba pang mas madaling paraan para makapunta dito, gaya ng pag-check kung may sapat silang puntos para makapasok sa pamamagitan ng express entry o pag-a-apply para maging provincial nominee. Kung may relative ka or even just a friend, malaki yung chance mo to migrate to Manitoba. Oh. Okay, that could be an easy way too. Yung Atlantic Immigration Pilot, yung Rural and Northern Immigration Pilot. I mean, malalayo na lugar to, but hey, if you want to come in fast, then that's one way of doing it, right? Nagbabala din si Tomeldan na hindi lahat ng estudyante ay pinapayagang manatili sa Canada matapos ng kanilang kurso. Dagdag pa ni Tomeldan na marami na siyang nakitang kaso ng mga kababayang estudyante na hindi kinaya ang stress ng pagsasabay ng kanilang pag-aaral habang nagtatrabaho at inaasikaso ang kanilang pamilya. Pero para kay Jamse, mukhang tagumpay naman ang kanyang pakikipagsapalaran. Kamakailan ay kinuha siya ng kanyang eskwela bilang social media ambassador para sa mga estudyanteng Pinoy. Balak din niyang kumuha ng isa pang kurso sa susunod na taon para mas mapahaba pa ang kanyang postgraduate work permit. Kapag nagkataon, tuloy-tuloy ring makakapagtrabaho sa gaming app industry dito ang kanyang partner. Para sa TFC News, Rowena Papasin, ABS-CBN News, Canada. Naging bestseller ang isinulat na libro ng isang Pinoy professor sa Dubai, UAE, tungkol sa mga hamon sa panahon ng pandemya. Mula United Arab Emirates, nagpapatrol Benjamin Kanyamaso. Hindi biro ang naging hagupit ng COVID pandemic, hindi lang bilang isang global health crisis, kundi sa malaking epekto at pagkapilay ng ekonomiya at negosyo sa buong mundo. Pero para sa Pinoy na si Dr. Romel Serio, kilalang profesor at author, ang mga ganitong disruption o hamon ay may positibong dulot din sa mga kumpanya at lipunan. Disruption definitely is perceived by many instantaneously as a negative thing. You know, but if you would see, there's always an advantage, you know, when you talk about challenges. Ito ang mensahe ng kanyang librong Management Cases, Thriving Organizations in the New Normal. Naging number one ito sa mga management books sa Amazon. The challenges during the pandemic were hyped,
but you know, organizations, they were able to somehow reframe or do something like redesign their systems. 360 degrees change, innovation, sustainability, these are also covered in the book. Umani ang libro ng papuri at pagsang-ayon mula sa iba pang mga eksperto. Dapat yung disruption, ina-accept siya para makita mo kung ano yung kailangan mo. It's a challenge wherein you can use as a stairs, something like a next level of your understanding. The book addresses issues of the COVID and the post-COVID era for the management. What did we learn out of this pandemic, and how will we grow in terms of society, in terms of businesses, so that we can manage efficiently. At para sa mga HR practitioners, ang mga real-life cases na nakapaloob sa libro ay makakatulong na mapabuti ang kanilang organisasyon. Makikita natin mula dun sa libro na mga binanggit, which is an actual management cases, would give us an opportunity wherein pwede natin i-adapt. Ayon pa kay Dr. Serio, di lang mga kumpanya at eskwelahan ang maaaring makinabang sa libro. Kapupulutan din ito ng aral ng mga individual, lalo na sa mga issue ng mental health. When you are engulfed by darkness, there's always a way for you to see the light. And that's at the personal level. In the organizational level, there's always this urge to be able to create something new, something beneficial to the workspace. Para sa TFC News, Benjamin Cañamaso, ABS-CBN News, Dubai, UAE. Sumasabak sa iba-ibang sports ang ilang overseas Filipino workers sa Hong Kong. Mapa-rugby, cricket o rowing, di pa huhuli ang galing ng mga Pinoy. Nagpapatrol, Jefferson Mendoza. Natenga man sila ng dalawang taon dahil sa pandemya, muling namamayagpag sa Hong Kong ang Filipino Dynamo Dragon Boat Team. Mga Pinay ang miyembro ng rowing team na nabuo noong 2018 at nagpakitang gilas na sa ilang kompetisyon. Nakatulong sa kanilang mental health ang pagsabak nila sa mga kompetisyon, lalo't malayo sila sa kanilang mga kaanak. Ibinida rin nila ang kakayahan ng mga Pinay. Ang Filipino Dynamo kasi, hindi ko pinapangarap na maging very competitive na team. Ang akin po is to empower my fellow domestic worker. So dahil po dito sa sports na to, nagiging confident po ang mga paddlers. So nakaharap nila yung mga tao, nakikipag-socialize sila. So that is very important po sa sitwasyon ng migrant workers sa Hong Kong, na iniisip lang ay domestic health worker lang kami. Sikat din ang overseas Filipino workers sa sports na cricket. Na bagamat sikat sa Hong Kong ay hindi gaanong kilala sa Pilipinas, tatlong grupo ang nabuo, ang SCC Divas, SCC Pinay, at SCC Rosie. Ilan lang sina Jennifer Alumbo at Christine Lovino sa mga napili bilang kinatawang ng Pilipinas sa SDG Fair Break Invitational sa Dubai noong Mayo. Kasama nila ang founder ng SCC Divas at mentor na si Josie Arimas sa mahalagang event na ito. Ito ang kauna-unahang palaro na may anim na grupong cricket na babaeng manlalaro mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Overwhelming. Proud kami. Proud din yung manager namin, si Mr. Animis Kulkarni. Pumunta din ako dito sa Dubai para manood ng game at saka mag-support din sa ka-teammates ko. Nagdiwang naman ang Pinay Tribe rugby team sa kanilang unang anibersaryo sa Hong Kong. Yung hindrance natin. Number one yan, homesickness, yung family natin way back home, and then the problems that we encounter every day, especially sa workplace natin, sa job natin. We are here, just like our team, Pinay Tribe, we are here to support you. We encourage more domestic helpers so that they can rely on us as a teammate, as a sister, as a family. Ano mang uri ng laro, game ang mga kababayang OFW sa Hong Kong para ipakita ang galing ng Pilipino. Para sa TFC News, Jefferson Mendoza, ABS-CBN News, Hong Kong. Akmang-akma sa pagdiriwang ng Pride Month, mapapanood na ngayon sa Amerika ang romantic comedy na Fire Island. Tampok ang Pilipinong leading man na si Conrad Ricamora. Nagpapatrol Hollywood correspondent Yong Chavez. Stick it in!
eskwela at nakakakilig na istorya ang handog ng pelikulang Fire Island na kumuha ng inspirasyon mula sa romantikong librong Pride and Prejudice ng tanyag na manunulat na si Jane Austen. Bida sa Fire Island si Joaquin Wooster na siya ring sumulat ng pelikula. Katambal niya ang film actor na si Conrad Recamora na gumaganap bilang si Will, isang mayaman at supladong karakter gaya ni Mr. Darcy sa Pride and Prejudice. Biteranong artista si Recamora sa telebisyon at entablado. Isa sa kanyang mga markadong pagganap ay bilang si Ninoy Aquino sa stage musical na Here Lies Love. When you started acting, was Mr. Darcy something in your list of dream roles to play? I didn't think it would be possible for me. I thought, you know, I feel like things are changing because of people like Joel writing the script that he wrote. I honestly, you know, it wasn't on my list because I thought after 6 years of being on How to Get Away with Murder, playing this iconic gay couple, it wasn't even on my radar. I loved the character. I loved the character from the Keira Knightley Pride and Prejudice movie. And so when it came along, I was so excited and so thrilled to be given the opportunity just to audition for it. Ipinapakita sa Fire Island ang iba't ibang galing ng mga artista at karakter na dating hindi nabibigyan ng pagkakataong maging bida sa Hollywood. Mula ito sa direksyon ni Andrew Ann na siniguradong puno ng mga queer talents ang produksyon sa harap at likod ng kamera para mas maging makatotohanan ang kanilang pelikula. Naisip ni Joaquin Wooster na isulat ang screenplay ng pelikula nung unang beses siyang makarating sa Fire Island, isang lugar sa New York kung saan malimit na nagtitipon ang mga miyembro ng LGBTQIA+ community. Could you describe the struggles that you faced in bringing this story to life? Not only is it a gay story, but it is like very specifically a story about the gay Asian American experience. And I think that there is a lot of question when you're trying to get something like that sold of whether or not there is something that straight, white, you know, the broader audience can engage with. And I think that for me, like, I think what the industry is starting to realize is that when you tell specific stories, when you tell hyper-specific stories especially, there is a universality to the themes, you know? Like, this story is about friendship, it's about chosen family. Bida rin dito si Bowen Yang na best friend sa totoong buhay ni Joel. Kilala ang comedian sa mga kwelang pagganap sa Saturday Night Live, pero sa Fire Island, nagkaroon siya ng pagkakataong maipakita rin ang kanyang galing sa drama. It meant everything. You know, I think as a performer or an artist, I think what you always want to do is present something that resembles your complete self. And I feel like Joel just gave me that opportunity. Mapapanood na ang Fire Island sa Hulu. Para sa TFC News, Yong Chavez, ABS-CBN News, Hollywood. At yan ang ating mga balita mula po sa iba't ibang bansa, hatid ng TFC News. Para naman po sa mga balita mula sa ibang panig ng mundo, mag-log-on lamang sa news.abs-cbn.com/tfcnews. Maraming salamat, kapamilya!